Hindi na iwasan ni former President Joseph Estrada na malungkot nang magkwento tungkol sa naging pagbisita niya sa isa sa mga matalik niyang kaibigang si Dolphy. Patuloy din ang pagdarasal para sa Comedy King ng iba pang nakatrabaho niya, gaya ni Maybelline de la Cruz at Jolina Magdangal. May report si Lars Santiago. Mapalad raw si Jolina Magdangal na nakasama niya sa pelikula si Dolphy. Iba raw ang naramdaman ni Jolens nang malaman niyang mismong ang Comedy King ang nag-request na makasama siya. Isa lang yung nagawa ko pero sobrang iba yung feeling na nakasama ko siya sa proyekto. Sobrang kabado. Kasi si Tito Dolphy, sobra ko siyang idol eh. Kung gaano raw kakwela si Dolphy sa kanyang mga eksena, iba naman daw ito off-cam. Isa siyang tahimik na tao pagka hindi nagtitake. Tapos napaka-generous niya. Gusto niya lahat lagi kumakain. Tapos halimbawa matagal na kayo hindi nakita. Pag makita kayo ulit, parang kakashooting nyo lang kahapon. Tuloy-tuloy ngayon ang pagdarasal ni Jolens para sa paggaling ni Mang Dolphy. Hiling din niya na sana raw ay gawing national artist na ang Comedy King. Malaki ang nai-contribute ni Tito Dolphy sa showbiz. Sana po ay mapatupad ito dahil isa po siya talaga sa mga may karapatan at karapat dapat na mabigyan ng ganitong klaseng karangalan. Ipinagdarasal din ng dating child star at ngayon Dagupan City Councilor Maybelline de la Cruz Fernandez ang agarang paggaling ni Dolphy. 10 years old siya nang makasama ang Comedy King sa sitcom na Home Along the Riles. Wala akong workshop na ginawa. Lahat natutunan ko kay Tito Dolphy. Parang pangalawang tatay ko siya. Pinakita niya sa akin kung anong kahalagahan ng craft namin, kung gaano karaming tao yung maaari namin mapasaya sa trabaho namin. Kahit nasa larangan na ng politika si Maybelline, nananatili niyang inspirasyon si Dolphy. Sa pagbisita raw niya sa ospital last week, isa siya sa nakapasok sa kwarto ni Dolphy. Tay, pagaling ka. Mahal na mahal ka namin. Marami ka pang mapasayang tao. Sana lumaban ka. Nandito kami lahat sa'yo. Pinagdadasal ka namin. I love you, Tay. Hindi rin naiwasan ni former President Joseph Estrada na malungkot sa programang Tonight with Arnold Clavio nang magkwento tungkol sa lagay ng isa sa matalik niyang kaibigang si Dolphy. Hindi na raw niya nakausap ang hari ng komedya nang bumisita siya sa ospital. Hindi, wala. Wala talaga. Wala talaga. At, ako eh, hindi ako makatingin sa nakikita ko. Lalo ako naawa, nadidepress ako lalo. Dahil nakikita ko na yun, ma-flashback yung masaya namin mga araw na samahan. Ayon kay ERAP, karapat dapat din daw na hiranging national artist si Pidol. Yun na nga, ang pinagtataka ko. Long overdue na yung... yung kay Dolphy. Yung kay Paring Pidol. Alam mo, si Paring Pidol, ano, talagang isang artista na sa natural at walang effort. Talagang napakagaling at napakabait na tao. Kwento pa ni Erak, hindi na niya noon kinumbisi si Pidol na sumabak sa politika dahil alam daw nitong wala siyang hilig dito. Sige, pwede akong tatakbo ko sa anumang posisyon, mananalo ko. Pero pag nanalo ko, anong gagawin ko? Nakikita mo na may sarili siyang prinsipyo. Yan, tumutulong nang wala nakakaalam. War Santiago, nakatutok, 24 oras.